Tapang, alam ko nga naghahanda ka sa mga laban, sa training mo para sa laban mo sa Battle of YouTuber. Gusto ko maka-sparring kita at balak kong puntahan ka dyan sa Alcoy. Watch out na lang sa'yo, Boy Tapang. Paano masabi? So what's up mga kabunal, no? So karon si Boy Tapang, sige siya ang practice kay na siya ay Battle of the YouTuber sa Manila. Wala nang intro. Nanggigigil ako sa inyo. Gusto na ako tabangan si Boy Tapang para sa iyahang training. So samtang si Boy Tapang kasi practice sa Alcoy, magpa-practice bumidire para makasuway pod si Boy Tapang og kaliwite. So shout out yung Boy Tapang, buhat lang kadra sulungon ti kadya. Magtaod sa may plaster ha para nindot bugong sa pulso aron dili mga bilwa tong pulso inig binunalay ba. Ora iyo taod tip. Parang tumitigas na si Boy Tapang kasi araw-araw na siya nagti-training. So, kailangan din namin mag-training para hindi kami mapahiya sa kauwaw pag pupunta kami sa Alcoy. Ta! So, shout out na sa itong mga kauban rin. Oh, sorry, ono. Anong taping? Post din na YouTube do, anong kasta? Patay iguy! Viral kasi ang aking ama, kamay gumalaw! Boy! Si Boy Tapang, hindi na naman kailangan paghandaan yung taga-Busugos. Ang kailangan niyang handaan ay si Kiko Matos kasi yun yung tunay na laban pagpunta niya sa Manila. Shout out din mura. Sa. Shout out sa akong kontra. Muna yung himuon karon yung si Boy Tapang. Siya mo Boy Tapang ron. Yo, so what's up guys? Boy Tapang is back. Katulad ng intro. Simulan dito, ginagalit nyo ko. Uy, bagin. Ano, more slow. Yung ziway ko. Anong surun? Paano? Ulaw daw. Ulaw daw. Oo, siya nga surrender siya. Sikat ka sa ziway dito. Ganito kasi yun guys, may pumunta dito na kasama niya sa trabaho at nakipag-sparring sa kanya dito. Tapos wala daw training kasi laging umiinom, ayun 2 rounds lang surrender. Tapos nung pumunta doon sila sa trabaho nila, napahiya daw kasi sumirinder siya, ayun huminto sa trabaho at hindi na pumasok. Kira kami right. So ikaw acting Boy Tapang ron ha? Sige. Awato nimo ang lihok ni Boy Tapang. Shout out tayo sa mga gahi sa Nivel. 150. So nata diri karon sa Nivel. Sa diri? Nivel. Kuan? Basketball court. So ngayon mga kabunal, ang gagawin namin magi-stretching muna kami para hindi masakit yung namin mga muscle. Pag mag-boxing tayo, pag hindi tayo mag-stretching, ang resulta noon is yung muscle mo is sa isang anggulo lang kaya medyo masakit. So kailangan natin mag-stretching para yung sakit pantay lahat. Paano masabi?
na ko ba? So kayo mga kabunal is tapos na kayo mga stretching. Iwan ko muna isihi muna ako kasi nagsisinggin ako. A few moments later. So ngayon magsisimula na kami mag-sparring. So dia dapita to. Dia dapita sa tunga. Anang tunga. Dia dapita anang tunga. Medyo matagal pang oras. Medyo matagal pa yung yung oras. Ay, ngayon Boy Tapang, alam ko nga naghahanda ka sa mga laban sa training mo para sa laban mo sa Battle of YouTuber. Gusto ko maka-sparring kita at balak kong puntahan ka diyan sa Alcoy. So ngayon, magpapahangin din ako dito para hindi naman ako mahiya sa sparring natin. Kaya watch out na lang sa iyo Boy Tapang. Paano masabi? Kuamin ko na idol. Iya ba? Seconds. Segundos. Uy, ngapit. Idol, tara mga idol. A few moments later. Mga idol. Tangina mo, idol. Layuan ako eh. Hi guys.
Kain ang putang ina mo. Break. Walang hangin kasi ilang araw na ako ng tining. Ha? Blow. Ha? Diling? Sayop na, sayop. Kailangan makita silang duha. Bana. Adre pisti betaay. Two minutes. Wop. Birds. Tawag pa lang to, pero parang mamamatay ako sa pagod. Red corner. Ha? Front three flat.
Kaya cut ha, cut ha. Seconds. Magandang dilat, puso ko yung nabihag. Smile, Manol. 10 seconds. Move. Suray hangin eh. Ayan mga kabunal, natapos na namin ang 3 rounds. So shoutout niya pala kay 150, siya yung tagapainom ng tubig namin. At shoutout din kay Toto, siya yung kameraman namin. So ikaw na yung kameraman ko ha. Jo Togo, anong pakiramdam ng hindi nakapag-training ng ilang araw tapos dumitso ng 3 rounds? Grabe, parang hindi ako abot ng 3 round. Tinanong ko parang magpuputol na yung ano ko. Nakakapagod talaga. Shout out ko sa akong kauban sa GY Square Supermarket nga si Visitasyon, Kalumba, Sibe, Clinwar. Shout out ko ninyo mga amigo. Shout out po ko sa mga kauban ako sa trabaho diya sa ko, sila Jumir Benedicto, Fernan Cañite, sila Gino Cervantes, at ni Kuya Lapot, sa lahat ng taga Korean dyan. So sa inyo, salamat sa panood. Medyo kulang pa tayo ng training, hindi pa tayo pwede pumunta kay Boy Tapang kasi si Boy Tapang yan is nasa ilalim siya ng matinding training. So mahigit 1 linggo na siyang nagtitraining, kaya kailangan pa nating magpahangin para hindi tayo mabugbog pag pupunta tayo doon sa kina Boy Tapang. So tapos na kami sa sparring namin, no. So 3 round lang yung natapos namin at medyo hindi talaga basta-basta tong boxing. Kung akala nyo is madali lang yung boxing, nagkakamali kayo. Sobrang hirap talaga, sobrang pagod talaga pag magbo-boxing ka. At salamat pala sa inyong panonood. At sana natapos itong video na to. At shoutout sa inyo. Huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para ma-notify kayo sa bago nating video. At sana subaybayan nyo ako hanggang sa magkaharap kami ni Boy Tapang.
Shoutout sa iyo, Boy Tapang. Sana makasama kita sa isang boxing. Peace.